Dayan. 3:1 kasi ang hero eh. 3:1, no? Mas may yan, Venom. Ayan. Yung Venom brand. Yung din lang sila sa Honda Beat. Sakto. Brake pad sir, makapagod na naman yan, no? Ganda na... Mga ano nakita natin na Venom. Bagong brand yan, Venom. Nagulat ako yung... Kala ko inaano yan, tinataas. Nagatan ko. Venom! Venom, bagong brand yan. Magkano to sir? 200 plus. Saan yan ah? Ilang ano yan? Baka ano na yan, no? Isang taon na siguro, no? Bearing lang. Bearing sa harapan. Ano, magkano nang ginawin? Pag Hoy! madumi. Well, papadagan niya ako, tapos Ano masisira yan? Ha? Ano masisira pag ano nang ginawin? Mga bearing. Bearing pa bearing? Ah, parang... Oo na. Sir, ay, doon nyo na lang muna sir. Sa likod ng mga yan, ang dalawang ito. pabiring ang sira nito, be, pag ano? Tingin ito, pabiring ang sira pag madumi. Ha? Yung sira nito madumi pag ang ginawin madumi. Anong masisira niyan? Wala, masyadong over, ano na to sir? Overlooking na, kumbaga. Hindi, yung masisira ba pag madumi? Pag madumi, magtutubig ano yan? Maubos yan. Maubusan? Pero madumi, okay lang. Ano yan? Hindi pala yung dilaw na brand, no? Hindi, no? Hindi yung dilaw na brand yan. O yung ginawin na, kasi may ginawin na ano, yung Yamaha ba yun? Wala akong alam yun sir. Mas mura yun eh, yung Yamaha.